Magluto naman tayo ng garlic butter shrimp. Ito yung mga sangkap na gagamitin natin para sa ating recipe. Umpisa na natin. Ang una nating kailangan gawin ay linising mabuti yung hipon. Ang ginagawa ko ay ginugupit ko lang yung antena. At pagkatapos ay ide-devein ko lang ito. Gumagamit lang ako ng gunting. Yung ibabaw na bahagi ng hipon ay ginugupit ko lang para magkaroon ng opening. At pagkatapos ay susungkitin lang natin yung bituka ng hipon. Gagamit lang tayo ng maliit na kutsilyo. At nakikita ninyo yung bituka. Susungkitin lang natin yan. At tatanggalin lang natin. Importante itong step na to unless gusto ninyong kainin yung hipon na may bituka na ganyan. Konting tiyaga lang sa paglinis at mamaya may enjoy na natin itong ating masarap na hipon. Gagawin lang natin itong step na to hanggang sa tuluyan na nating malinis lahat ng hipon. Hinuhugasan ko lang yung hipon para talagang makasigurado ako na malinis na to. Pagkahugas, i-drain lang natin yung tubig at ilagay na natin yung ating lemon lime soda. Ito yung soft drinks, no? Pwedeng maging 7-Up o Sprite o kung anumang lemon lime soda na meron kayo dyan. Kailangan lang nating i-marinate itong hipon dito sa ating lemon lime soda ng at least 10 minutes. Mga 15 minutes mas maganda, no? Kung mas matagal, mas maganda. Pero kung nagmamadali kayo, 10 minutes okay na yan. Hinahalo ko lang para ma-distribute mabuti. At pagkatapos nating ma-marinate, itatapon na natin yung lemon lime soda. Hindi na natin kailangan yan. Mag-umpisa na tayo magluto. Magpapainit lang tayo ng isang pan o ng isang wok. At i-melt na natin yung butter. Ilagay na natin yung butter dito sa pinapainit natin na wok. At pagkatapos hihinaan ko lang ng konti yung apoy. Nang sa ganun hindi kagad masunog yung butter. Kapag nakahihi tayo, masusunog kagad yung butter at ayaw nating mangyari yan. Ang una natin kailangang iluto ay yung bawang. Kaya kung napansin niyo na nagbabubble na yung butter na katulad nito, kahit may buo pa, pwede na nating ilagay yung ating crushed na garlic. Ang idea dito, sabay nating pinapainit yung butter at yung bawang. Nang sa ganun, yung bawang hindi kagad masunog. Kumbaga dahan-dahan yung pagkakaluto. And at the same time, nape-prevent din natin o naiiwasan din natin na masunog yung butter. At importante dapat naka-low heat lang tayo ngayon. Makaraan ng mga 2 to 3 minutes, mapapansin ninyo, unti-unti nang naluluto yung bawang. Mabango ng amoy ng inyong kusina, panigurado. Kailangan pa natin itong lutuin ng konti pa. Hanggang sa mapansin ninyo na medyo nagbabrown na. Ito lang yung gusto nating kulay. At this point, ready na to. Pwede na natin ilagay yung hipon. Ito yung hipon na na-devein na natin at nalinisan. Sigurado tayong malinis na to. Kailangan lang nating i-stir fry yung hipon hanggang sa maging kulay orange na ito ng tuluyan. And at this point, pwede na nating i-adjust yung ating heat. Ilagay na natin sa high. At i-stir fry lang natin ito hanggang sa maging kulay orange na. Ayan, ipapakita ko lang sa inyo yung apoy. Yung ganyang apoy, tama lang yan para dito sa hipon. Ang importante, habang nagluluto tayo ng hipon, dapat tamang-tama lang yung oras. Kumbaga wag nating tatagalan. Dahil kapag na-overcook yung hipon, hindi na maganda yung texture niyan. Tumitigas na yung hipon at yung balat mapapansin niyo dumidikit. Kaya sa unang indication pa lang na nag-orange na yung hipon, ibig sabihin yan, malapit nang maluto kagad. Pwede na natin itong timplahan. At speaking of panimpla, simple lang ang gamit natin sa ating recipe. Ground black pepper lang. Pwede rin kayong gumamit ng puting paminta kung gusto ninyo. At nasa sa inyo kung gaano karami. At maglalagay din tayo ng asin. Ang gamit ko ay yung pinong-pino na iodized salt. Ang sa ganun mabilis itong matunaw. Kapag rock salt ang gamit natin, baka mahirapan pa tayong maghalo nito at maghintay hanggang matunaw. Kaya pinong-pinong iodized salt, tamang-tama. Haluin lang natin. At maglalagay lang tayo ng konting lemon. Magpipiga lang ako ng lemon. At itutuloy ko lang ang pag-stir fry.
hanggang sa mag-mix na lahat ng mga seasoning na nilagay natin. At halos tapos na tayo. Maglalagay na tayo ng ating chopped na parsley. Itong parsley, optional ingredient lang. Pero para sa akin, naglalagay ako nito nang sa ganun ay mas maging vibrant yung kulay ng ating dish at nakakatulong din ito para magpasarap dito sa ating garlic butter shrimp. Lutuin lang natin ito ng mga 30 seconds pa. At pagkatapos, ilipat na natin sa isang serving plate o sa isang serving bowl na katulad nito. At huwag nating kalimutang simutin lahat ng natira sa ating pan, ha? Lalo na yung mga bawang na yan, ako, yan ang lasa. Nandyan lahat ng lasa at napakasarap niyan. Ngayon, ready na to. I-serve na natin. Ito na ang ating garlic butter shrimp. Tara, kain na tayo!